Welcome to Donmar TV News Channel. So, ayan. Pag-usapan natin itong si Senator Riza Conteveros na nagsalita na itong si Senator Riza Conteveros at dismayado siya tungkol dito sa uh, nangyari kay former Senator Leila Dilima dahil sa pagbasura sa kanyang petition for bail itong si Dilima dismayado itong si Senator Risa Hontiveros. Yan, panuuri natin yung video na yan, ang buong detalye sa sinabi ni uh, Senator Risa Hontiveros at tayo ay magre-react dito. Okay? Pero bago ang lahat, help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube para kakalat ito sa taong bayan. Okay? Sabay-sabay tayong mag-like at share. Ready? 1, 2, 3, go! Thank you. And also guys, subscribe, follow Don Mar TV para lagi kayong updated sa mga maiinit na balita natin dito. Okay? Sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe sa Facebook at YouTube. 1, 2, 3, go! Thank you. So, ipapakita ko sa inyo ang lahat ng mga sinasabi dito kay Senator Risa Hontiveros. At after that, magre-react tayo sa kanyang mga sinasabi. Okay? Play. Nakakadismaya ang patuloy na pagkakulong ni dating Senador Leila de Lima. Karapatan niya ang isang mabilis na paglilitis, gaya ng nakasaad sa ating konstitusyon. Hindi ko maiwasang isipin ng iba pang kaso dyan na kaagad na lutas. Samantalang si Leila na naglahad ng mga pang-abuso ng drug war sa ilalim ng administrasyon ni Duterte ay anim na taon nang nakapiit nananawagan ako ng agarang at malinaw na resolusyon tungkol dito. Itigil na ang kabulastugang ito. Tigilan na ang pagpapahirap kay Leila. Nakakabahala na yung mga pekeng testimonya mula sa mga drug lord ay nangingibabaw at pinakikinggan pa rin. Marami sa kanila, binawi na ang kanilang mga huwad na paratang laban kay Leila. Kaya mapapatanong ka na lang. Bakit naiipit pa rin siya sa kasong ito sa kabila ng kasinungalingan ng mga sinasabi nilang mga star witness? Muli, gaya sa nakaraang anim na taon, pareho ang aking panawagan. Tigilan na ang kawalang puso at walang kamatayang pagkakait ng katarungan kay Leila. At sa aking mga kababayan, magtulungan tayong tiyakin na ang katarungan ay hindi lamang para sa kanilang mga makapangyarihan at mayaman. Sama-sama nating patunayan na sa Pilipinas, ang katarungan ay para sa lahat at hindi lang gawa-gawa lamang. So, ayan, binalita niya 'yan ng News 5. Okay? So, nagpakita nang mensahe itong si Senator Lisa Hontiveros na dismasyado nga siya dito kay uh, sa batas at sa korte ng nguntin lupa na binasura itong petition for bail dahil nga uh, naghihirap na daw itong si Sen uh, former Senator Leila de Lima. Ngayon, magre-react tayo dyan sa sinabi ni um na sinabi dito kay Senator Riza Hontiveros na dapat raw mabilis na paglilitis. Okay, yan muna, Diyan muna tayo magre-react, okay? So alam naman natin na ang mabilis na paglilitis, eh okay yan. No? Gusto natin mabilis na paglilitis. Ah, marami na nga dyan nagre-reklamo sa ating sistema sa Pilipinas dahil ah, mabagal raw yung ating justice system, di ba? So, ewan ko ba, bakit hindi nyo yan nasolusyonan? Dahil unang-una, sinadora ka. Isa ka sa mga mambabatas. Gumagawa kayo ng uh, mga batas. So, dapat alam nyo rin na mga ganitong bagay, you will understand na talagang babagal ang mga ganitong kaso. Di ba? Oh. Kasi ang nakikita ko do, no? I don't want to be biased, pero ang nakikita ko sa mga sinasabi ni Senator Risa Hontiveros, parang sinasabi, ma, ma kasi matatawag natin eh kung kaalyado nila, oh, dapat mabilis yung paglilitis. Dahil kaalyado nyo si uh, former Senator Leila Dilima. Gusto nyo pabilisin. Oh, kung kaaway, babatikusin nyo. Di diba? <laughs> Yun kasi ang nakikita ko noon pa. Okay? Ang para sa akin, no? Ang batas, ang korte, ginagawa nila ang lahat. Ginagawa nila ang lahat. They are very careful on this. No? Ang panawagan, ang agaran at malinaw raw. Yan ang sabi niya ni Senator Risa May panawagan siya na agaran yung uh, paglilitis at dapat raw malinaw. So anong ibig nung sabihin na malinaw? Na uh, si former senator Laila Dilima ay not guilty. Yan ba ang ibig sabihin nyo na malinaw? Na hayaan natin ang korte ang mag-decide. Di ba? Hayaan natin. Mm. ang justice system natin, ang korte, ang mga judge ay nag-extra careful dito sa case na ito dahil high-profile ito na case it involves former senator and it involves high-profile inmates so they are very careful dahil uh, very popular ito na case lahat ng taong bayan sa Pilipinas kilala itong kaso na ito so ano kung anoman ang magiging decision dito they are very careful So wag mong sabihin na agaran, na agaran gusto mong pabilisin ang justice system. Hindi 'yan. Hindi ganyan. Al alam kong alam mo dahil ikaw mambabatas ka Senator Rizal Santiveros. Hmm. Mer kung um, bright ka naman, alam mo 'yan. 'Di ba? Hindi ibig sabihin na kaalyado mo si Senator uh, former Senator Dilima ay eh gusto mo ng agaran, no? At ito pa. Hindi maganda sa isang senadora, no? Ang imahe ng isang senator like you, uh, Risa Hontiveros, na magpanawagan sa ating justice system. Dahil senadora ka, you're part of the government. When you are part of the government, dapat patas tayo. Kahit kaalyado natin, kahit kaaway natin, let's be fair in everything. Di ba? Yun ang aking pananaw. Sa mga panawagan mo, na pabilisin at dapat malinaw. So meaning, gusto mong not guilty si Dilima, hindi maganda sa imahe ng isang senador na magpanawagan ng ganyan. No? Kasi, it's very unfair sa mga lahat ng mga merong kaso tungkol sa droga. Oh. Di ba hindi maganda? Dahil former senator siya, dapat mapabilis. Yung mga pobre, yung mga mahihirap na meron ring kaso, oh. Anong sasabihin doon? It will come and it will look unfair to them. Senador ka pa naman. So wag ganyan. Hindi na ang the best way na Uh, gawin mo for uh, Senator Risa Ontiveros is just to shut up. Hindi na lang tayo mangingi alam dito. 'Di ba? Kasi nakaka-influence ka sa mga judges sa korte, no? Sa uh, what do you call that one? Judiciary branch. 'Di ba? So hindi ganyan. Tiklop na lang ang ating bibig. Hindi kahit nga si former President Duterte, hindi nga nangingialam dyan. Ha? Huh? Hindi nangingialam si Duterte, hinayaan niya yan. Mm. Pero ikaw, marami kang mga panawagan na it will not look good on the side of you as a senator, you as a mambabatas, you're part of the government. So dapat patas tayo. Let's be extra careful sa ating kung sino ang ating kakampihan. Kung gobyerno tayo, equal ang ating treatment sa lahat. ba? Diba? Kung meron ka mang panawagan, agaran, try to look at yourself muna. Kung uh, maganda ba sa imahe mo na magpanawagan ka ng ganyan. Okay? So, hindi ka, wala, hindi, patas naman ako dito sa aking pag-comment. Okay? I want uh, former Senator Laila Dilima, uh, gusto natin yan na meron ng decision at uh, kung ano man ang magiging hatol niya, kung ano man ang desisyon ng korte, ay hayaan natin. Irerespeto natin yan lahat. Kung mag, uh, kung former Senator Lele de Lima will be free, then let's respect the justice system. Let's respect the judges uh, na naghawak dito. Okay? So yun lang Senator Risa Hontiveros, dyan ka palpak, Janka ka sablay no? Pasaway ka sa mata ng taong bayan for your video na nagsalita ka na medyo dismayado ka, nagpanawagan ka, hindi maganda. Okay? So guys, mag-comment, mag-react sa ating comment section. Pag-usapan natin yan kung tama ba ang ginawa ni Senator Risa Ontiveros. Okay? At anong masasabi nyo sa pagbasura dito sa petition for bail ng korte ng Muntinlupa Lupa dito sa kaso ni former Senator Laila Dilima. Lima. Comment, react. Pag-usapan natin yan sa comment section. Okay? So, I will be reading your comments at uh, magre-reply ako dyan, no? Kung uh, sinong opinion ang ating uh, masasabi natin pwede. Di ba? So, kasi may kanya-kanya tayong opinion, diba? So guys, like and share this video para naman marami ang makakita dito sa social media. Subscribe, follow Donmar TV sa Facebook at YouTube para lagi kayong updated sa mga interesting topic, interesting news uh, update sa Pilipinas. Okay? So guys, hanggang dito na itong video na ito. See you in my next video. Have a great day and God bless sa lahat.